everyone, welcome to my channel. And right now we're going to have a mukbang here in the Blackjack. Yeah. Their salad also looks so delicious. Looks so yummy. And salmon. Ito po yung view ko dito, guys. Natulog. The Blackjack.
Very good. My baby eating. Ang sarap guys, promise. Sobrang sarap. Sobrang sarap niya, sobrang tasty niya na. Ang sarap niya, try nyo dito guys. Sa Bintulu pala. It's a blackjack. Ang sarap ng ribs nila. I also enjoying this food. Really enjoy a food here. Nice. Pati yung coconut milkshake nila. Sobrang sarap. Also their coconut milkshake. Very better. It's very delicious.
ma-enjoy mo yung kinakain. Either it's toyo or salad. Or steak. Depende pag talaga may enjoy yung taste. But, pag nasa restaurant siya, kumakain siya ng mga masarap. Pag nasa restaurant kami, kumakain siya masarap. Pero pag nasa bahay, hindi siya kumakain ng kanin o ano lang, katas lang. Kaya natatawa kami. Ayun, kumain siya ng fish, kumain siya ng chicken. Hindi naman pwede araw-arawin natin to, anak. Diba? Hindi, paminsan-minsan pwede, pero yung araw-arawin, hindi pwede talaga. Yeah, I need microphone. Microphone. So that my vlog will be. Eat also this. Sabi guys, matutuwa kami pag kumakain ko siya ng mga kahit anong ulam. Dito talaga kumakain ng ulam. Kahit anong pilit namin sa bahay. Ngayon ko lang yung parang. Hindi ko kumakain ng kanin. Hindi ko kumakain ng ulam, pero kanin no way. Kaya natutuwa kami pag kumain ko siya kasi talaga kumakain siya. So,
na lang namin.